Kinumpirma ng Land Transportation Office kay Senate President Jesus Codero na peke ang number 7 protocol plate na ginamit ng SUV na iligal na dumaan sa EDSA Bus Carousel Lane. Ang number 7 na plaka ay ini-issue lamang po yan sa mga senador. Para sa iba pang detalye, magkakausap natin si Attorney Greg Pua, ang Executive Director ng LTO. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney. Ay, good afternoon po. Magandang tanghali po sa inyo, Sheryl. Attorney, paano po nasabing peking yung ginamit na protocol plate ng uh, nag-viral na SUV? Opo. Sheryl, uh, unang-una po, uh, wala po tayong ini-issue protocol number 7 na plaka po doon sa isang white Escalade na Cadillac. Pangalawa po upon review doon sa video tinignan po inaral po nating mabuti yung yung picture po nung nung plaka hin, atin pong nap, napagtanto na hindi po ito inisyu ng LTO because it does not conform with the existing design of LTO and it does not have the uh, security features po na uh, meron po ang mga plaka po na iniisyu po ang ng LTO okay so yan klaro peke ang tanong eh, sino po ang may-ari at driver ng SUV? Opo. Uh, yan po, under investigation pa rin po yan, Sheryl, kasi nga po ang naging challenge po natin dito, yung pong harap uh, na plaka at yung likod na plaka ay pareho pong number 7. So, amin pong tinitignan yung iba pong uh, ibang... Uh, marks or unique unique uh, code uh, identification ng isang sasakyan. Uh, base po sa video, hindi po ito nakikita. Kaya kami po ay nakikipag-coordinate po sa ibang ahensya or sa ibang o office na nakita ito sa sasakyan na ito na makikita po yung yun, yung kanyang uh, identification aside from the plate number. Wala rin hong conduction sticker, attorney? Ah... Uh, yun po uh, yun po yung I amin mean, sa ngayon pero we are still trying to to get another video. Kasi kung makikita nyo po sa video, parang may nakita, may napapansin po ako na na orange or yellow doon po sa may windshield. Mm -hmm. So uh, we don't know kung conduction sticker po yun mm -hmm. but uh, at least that sticker would be helpful po once we determine, makita namin kung ano po yung sticker na yun. At yung po nakikita mo kang na nasa video po. Nakunan po ba ng malinaw kung yung mukha po noon? It seems like parang sa security siya. Uh, I don't have any personal knowledge about that, uh, Cheryl. Pero nagbe-base lang din po kami sa video kung ano po yung, yung, yung viral po ngayon. Yun din po, meron nga pong portion doon na meron makikita yung mukha nung nasa harap mm. at meron pong portion na nakikita po yung kalahating muka nung nasa likod. Obviously ito pong sasakyan. Well, I don't know much about cars ano, mukhang mamahalin po naman talaga itong coaching itong uh, Cadillac Escalade po na ito. So, kung nahirapan tayo, pwede tayong magsimula doon sa mga nagbebenta nito, gaano karami bang naibenta niyan? Anong model yung sasakyan na yon para mas mapa mas mapaliit natin po ano, yung uh, ma-trace -ma -ma yung pag-trace natin. Uh, kung kanino po pagmamayari ang kotse ito? Yun na po ang ating ginagawa ngayon Sheryl, while oh. we are looking for the uh, other video of this vehicle. Ni down na po natin yung ating listahan. Ang una po natin tinignan, ano po yung mga uh, sino po yung mga may-ari at ilan yung uh, white Escalade na Cadillac. And then tinignan po natin yung model, yung po kasing bumper tina nag naghanap na, nag-check po tayo nagbabago po yung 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 bumper depende sa year model mm -hmm, so mm -hmm. nalilimit na, na narrow down na po natin uh, kung kung at iilan na lang po ang ating pinag check po na possible reg na may ari nung sasakyan po na iyan anong model daw po yung sasakyan na yan anong year well base po sa atin uh, pag pag pag, pag uh, research din Uh, model po, 2015 to 2020. Yung ganong bumper po, 2015 to 2020. Mm hmm, okay. So, okay, sabi niyo po, na-narrow down na, uh, more or less, kailan po natin, kailan niyo matutukoy yung pagkakakilanlan ng may-ari ng sasakyang ito? Uh, ang target po namin, talaga, ang gusto po namin, ma, uh, ma, kung, kung ma-determine namin, as of, we will immediately issue the the show-cause order po. Okay. Uh, uh -huh. Abusado um, eh. Our target our target is by tomorrow or uh, hindi, hindi po dapat matapos ang linggong ito. Okay. Abusado po eh. Hindi po ba? Okay. Klaruin lamang po natin. Yung plate number kasi, okay, maliban sa peke, ay both, no, harap at likod ay naka number 7. Tama po ba, attorney? Opa. Tama okay. po. Okay. Sa ating pong batas, Uh, alam po natin na pribilehiyo po yan na ibinibigay sa, sa senador. Ano? Pero ano po ba ang nasa batas? Pareho nga ba? Harap at likod? Dapat may seven? Hindi po ba dapat at least man lang isa sa mga plates either real plates? Kasi kagaya po nito ay uh, parehong seven. It's so hard uh, to trace. Ano po ang isinasaad sa, sa ating batas? One pair po uh, talaga, uh, one pag nagbibigay po tayo ng protocol plate, one pair po talaga, Ms. Cheryl, uh, for for front and back po. Oh, Yung Okay. All right. So, uh, pero sabi niyo nga po, talagang confirmed it's fake. Papa. Aha. All right. Okay, yun po ba yung mga ganitong sitwasyon kagaya niya, no? Nahirapan po tayong uh, ma-trace ito. Wala mang consideration na uh, palitan na uh, isa yung yung isa lang na numero ang dapat na 7 at yung uh, dapat na talagang original plate ay dapat nasa likod. Ano po ba ang uh, ang explanation bakit ano? Uh, both both uh, uh, both plates ay okay to be number 7. Opo. Ah uh... uh, Siguro tama po, yan po siguro yan yun uh, amin pong pinag-aaralan ngayon kung dapat po bang one pair or one one piece lang po ang ibibigay po namin na protocol plate para ma-determine pa rin po uh, yung yung plate number talaga ng vehicle and in case po we will make our recommendation to to our department, the DOTR para po ma-implement po. Ano po ang mga kaso na pwedeng harapin nitong may-ari ng sasakyan at nung driver or pati yung mga nakasakay po doon? Apo, yung yung driver po clearly there's a violation po dahil nga po uh, pumasok po siya sa bus lane. So once na ma determine po natin yung driver, uh, yun po yung yung, uh, yung appropriate penalty for for violation of the the bus lane would be imposed. As regards to the owner naman po, Ah uh, dito po tayo mag, ma, uh, sa Peking sa Peking plaka po niya na nilagay niya sa kanyang sasakyan. Mm -hmm. May um, okay, matagal na kasi pong nagagamit ang uh, ito pong uh, protocol plates ng ilan para po nga uh, sumuway ano At uh, sa traffic rules uh, para po sa kaalaman ng mga tao, para saan ba talaga to at necessary ba like with our all the senators in bumalik, ibinalik po ba yung sa mga congressmen Opo uh, ma'am uh, just recent just this year nag-issue po ang ating uh, presidente po ng executive order number no. 56 although ni limit na po yung mga protocol plate dati po meron pa pong 16 17 ngayon po uh, until 11 then 14 na po wala pong 12 at 13 Okay so hanggang 8 na lang po tayo oliet sorry well, po alright one, one to ten 1 oh, one, uh, one, one ten to eight, one to eleven and then uh, fourteen na po one to eleven and then fourteen so okay. ang bawat po official how many pairs ang pwede po nilang makuha two pairs po max except two? for the yes po except for the vice, uh, president po and the vice president that's unlimited uh, I think it's five po for five the president max po Okay. Pag po, sabi nyo nga po, isa naman yung opisyal eh. Isa naman yung katawan ng opisyal, ano? Sila lang po ba ang dapat sumakay doon sa sakyan na yun? Um, pwede po ba or pwede po nilang ipagamit yan sa kanilang mga kaanak? Yun dapat pong, yung pong gapit pong gumamit po doon ay yung official po mismo. ah uh, kasi yung, yung sasakyan na yun, kung uh, po yung ginagamit ng, ng public official, then doon lang po pwede yung yung protocol plate at it cannot be transferred to any other vehicle without uh, informing LTO po about the truck okay yung pong sabi nyo nga two uh, one pair ano po ito uh, nakapatong daw po ba dapat yung protocol plate sa original plate or nasa itaas niya um in other words po ay should they display as well yung original plate or wala po talaga yan sa rules wala po sa rules po. Wala kasi po kasi depende po 'yan sa sasakyan, Sheryl, uh, kung kaya pa nung tornilyo. Uh -huh. So talagang kailangan pong i revisit ano po, yung ating patakaran kasi yun nga po, kung hindi ito displayed kagaya po ng nang nangyayari nga po ngayon, uh, mahirap yung accountability. Uh, it's a big challenge at nasa inyo po yung burden sa LTO, kagaya po ang Congress. 312 members. Tapos, ito, tapos times two sets pa. Opo. Yes, Sherry. Um, uh, sino po ba ang dapat nagpapalit nun? Kayo lang? Pwede na? or may dadaanan pa yung ibang, like Congress, bago mapalitan po yung uh, uh, policy na yan o yung rules po na yan? Ang basehan po namin uh, for the issuance of protocol plate, Sherry, is an executive order po may expiration ba yung protocol plate? Paano kung natapos na po yung term ng isang opisyal pero hindi nag-surrender, ano ba ang uh, proseso po? Ah, kailangan po nilang isurrender na malinaw po yan sa ating executive order na upon, upon end of their office, they should, they should return po yung plaka po dun sa amin, sa LTO. And uh, if, if hindi po isurrender, meron po yun, pa, uh, maapektuhan po yung clearance po nila sa kanilang opisina. Uh -huh. 'Yun po bang mga induction sticker, pag binili sa sasakyan kasama na po 'yun, tama ba? Um, uh, Condu uh, conduction na uh, conduction sticker, ay 'yun po ba tinatanggal or pinapabaya ang manatili dapat doon nakadikit. Meron po uh, 'yun po yung ating inaaral ngayon, kung, kasi ngayon pag may plaka na, yung conduction sticker, medyo tinatang tinatanggal na po ng mga ating mga motorista. Uh -huh. So with this po, we are studying na despite the may plaka po ang isang sasakyan, ay i-maintain pa rin po yung conduction sticker. But there's no rule on that? As of now po, once may plaka po, uh, you can remove the conduction sticker. Okay, so is this something also na i-revisit nyo na, ano, um, uh, yes. gawin na, ay, um, isama dun po sa mga bagong patakaran? Yes, Cheryl. Uh, and, uh, we will we will study that one po. Mm. -hmm. Again, am attorney, sabi niyo po ay inaasahan na within the week ay malalaman na po at ilalabas niyo sa publiko ang pangalan ng may-ari po ng sasakyan na ito. Tama po ba, attorney? Opo. We really hoping that we can we can identify the, the the registered owner based on our narrowed list po. Uh, -huh. uh and then we will we will we will inform the public about it. But it's impossible naman po siguro na hindi natin matukoy ano po. Well definitely po, definitely. Uh -huh. Yung timing, definitely po. Narod naman na po yung aming listahan po. Kasi ang uh, lumalabas po, syempre alam niyo naman ang social media, 'di ba? Kanya-kanya 'yan. May sinasabi na kung kaninong senador 'yan, kung kaninong kaanak po itong uh, sasakyan na ito, uh, hindi rin po fair kung hindi man totoo doon sa sa na na pe-pinpoint ano, na ituturo na kung kanino to pagmamayari. Pero okay. nandoon din po yung nagsasabing ay ano baka pinagtatakpan na lamang. Ah, hindi po. Uh, assured po. We assure the public na wala po kami pinagtatakpan dito. Uh, as explain po yung challenge nga lang po na kung, kung, bakit hindi pa po namin nalalaman kung sino po ang may-ari ngayon dahil nga po dun sa harap likod, 7 po ang ginamit. Marami pong salamat sa inyong oras, LTO Executive Director, Attorney Greg Pua.